Sumiklab po ang Grassfire. Bandang alas 12 po, imedya ng tanghali sa Bulubunduking Bahagi po ng Barangay Barbacuezo, La Union, or Ilocos Norte, Barangay Barbacuezo, Ilocos Norte. Ayon po yan sa Bureau of Fire Protection na agad po itong rumisponde. Katuwang po ang PNP at MDRRMO sa lugar upang maiwasan ng kumalat pa ang nasabing apoy. Nasa 5 hektarya idol ang naapektuhan po na naturang sunog. Matatandaan na nauna ng pansamantalang isinara sa publiko ang Mount Lamin sa bayan po ng Pidig sa lalawigan bilang precautionary measure sa banta ng Grassfire. Tiniyak po ng tanggapan na under control na ang apoy at patuloy na iniimbestigahan ang nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.